Now, I don't know kung ako bilib ito kung akong kabiliban sa talang punong nga simbahan, abot na kong kasang kapit, abot na kong giro. Huwag yung kalupig ka na simple, bilib ko. Kaya mismong anino sa kong giro, may luwan na sa kapit na mabasa sa Biblia. Diba tayo din ba, kugihan kita, manay kong ganahan sa simple. Muna nga, tunti ka nung gano'n na, iinti sa nato. Kanang gitawag ba sa seminaryo o intellectual discipline. No? Kaya, kung naanamugod mo yung precocious knowledge, dili, mabayas mo. So, akong panikamutan, pero sabi ko na, kung giunsa ba pag-define sa simbahan, nga nung nagkabatong taanay nga, pagtulitan. Mulalis man, literally, etc. O niya, ikadawa na nung hangyo, ayaw sa mo pagpatuntog pangutana while gidiscuss pa. Kaya ron dili masira. Kaya gini nga kung ihatag ninyo ron, gusto mo ako dili kay buwag pinagabuan. No? Ako na ipasirok sa inyo kay para magamit po ninyo. No? Kanya, ang ikatulo, manghinaot ko nga, magabaton na yun mo o inigitawag ako ng ibinsyo sa unahan o intellectual discipline. Intellectual discipline. Okay na ba? Ako nulay na naalala. Na, ang tema karon dito na balikan ako dahil static union and the communicatio idiomatum. Okay. Communication of properties and scroll tayo ang puputong kay para Di siya parang ay scroll down, scroll. Di siya function to kahit lang drink. Sige. So, ato rin, unahon, pag tinambal, isa may kahulugan o komunikasyo idiomatum. Una, it is the mutual exchange of divine and human properties in virtue of the hypostatic union. So, mutual exchange of divine and human. Yun naman lang sa inyo. Ikadua, a way of speaking, take note, theologically. Kailangan, ang atong mga terminologies gamiton, theologically. I don't know kanang literally, I don't know. Ilang kung na. Theologically, to indicate that what may be said of Jesus Christ in His divinity may also be said of His humanity and vice versa. Nah, ikatulo, nangyayari komunikasyo idiomatum, it is a rhetorical way. So, buti pa sa mo, dili literalon. Idioms ko. Bisan sa ato, binisaya, naman tayo idioms. Like for example, misaka akong kabuhi speaking. Idiomatic mo na. That's an idiomatic expression in Cebuano o Bisaya. Misaka akong kabuhi sa kiting. Kung mo na literal ko yung pagsabot. Di kita mag-abot, ano man, di kita mahusay, gano'n. Misaka ang kabuhi sa kiting. Ang kiting, di na mas-ubos. Dapat uta, binugsong ang kabuhi ka sa kiting. Pero, ang panutihon, misaka ang kabuhi sa kiting. So, idiomatic. So, ako mo ito masabot na kaisunan, rhetorical way of indicating the mysterious, mysterious nature of the incarnation. Nawala mo itong Mr. Light ko, tinama ang ito. So, ako ginigiraman, rhetorical. Art of using words in speaking and writing. It's mere display of language. Here, display of language. Buti pasabot, do not interpret it literally. No?
sabton ang kahulugan. Next, sumunay gitawag o komunikasyon idiomatos. Na, ang tanang pangutana may tungod sa hypostatic union, ang tubag nagdepende diha sa nailana nga gitawag nato o komunikasyon idiomatos. The answers lies in the concept known as the komunikasyon idiomato. Na kung di mo kahibaw kung sa giyang fundamental principles o general rules, mo na kung nakuan pa ni murag vaccine o blister na abot sa ring, kung naging ako problema ka wala ito kahibaw. Ha? God, kanatay, etc. Kaya nga naman, ang principles, ang rules sa kinigitawag o komunikasyon idiomato wala makaroon ko apply. No? Murang siya, di tuyo na siya divide, di tuyo na siya, kaya aron dili magyagaw. Murang i-challenge na mo karon, sugod karon, kalimtila sa anan, duha ka kinaiya, usa ka persona, etc. Focus na sa komunikasyon idiomato, wala. Mugamit kita metaphysics ane, pero ayaw po palabi po niya, tanan na lang po ba i-metaphysics? Ha? O, kanang balance pa. O. Na, bingo ka tao, komunikasyon idiomato, mo na mga terminologies, ha? Abi ninyo sa senaryo, di pa mapipalit sa punto, theology. Hinahinay ba? Marang sugod pa mga introduction, philosophy, hantun, mabuntas theology, aron ebot mo theology, di na ka magkalibana. Philosophy, usahay kita ng mga skeptic, ditso na mabuntag tuon sa dogma, na nalinta na natong gamay na background sa philosophy of theology. Remember, philosophy of theology has its own language. Like for example, ninyo nga, God is a simple being. Assuming you are a simple-minded Catholic, God is a simple being. Ang usod sa tunaw na, simplicity gali, simple na sila, simple na tao, di ba? Pero, ang theological meaning sa simplicity of God is, walay humanity and love, ang Diyos, rather, walay materiality, walay physicality. Mo na gitawag ko, simplicity of God. Pero, ato na sobra na ka, laiko ra, kanang pasabot, kanang secular kayo, ato na, ati mauang, meaning. So, may punto din is, kinahanglan magtuon gali ta sa pagturuan sa simbahan aron malikayan ang kalibog, misunderstanding, confusion. Kinahanglan kung unsay lingwahe nga iyang gigamit mao gyud atong gamiton. Una unsay interpretation gigamit mao pud atong gamiton. Kaya gaw man kay naman ang gigamit niya sa una Griego, Latino, gihubad man og modern nga lingwahe. De nayagaw, no? So muna ato ang timan-an, no? So kining komunikasyon idiomato gipanukad ni sa kining gitawag og ontological reality. Mayong galitag ontological, ontos-on, pagkamao, being. Sa ito pa, galitag ontology, pagtuon may tungod sa pagkamao nga nagalungtad kung unsa na siya as it is. Ha? Na, di makita ninyo ang disiplina intelektual. Kay, mag-away mo nilo. Ang ikaw, na muna ka, ontological kay imo, pero ang usa, ang iyang pagsabot, kuhan yan pagsabot, kini, o sa may pusit sa ontological, duha man niyo, na realistic, ang imo, idealistic kay ka. Like for example, no? Unsa may ang kamaturan na iyon, for example, does tikbalang exist? Naabugi tikbalang? Na, kung na may disiplina intelektual, depende. May ontologically, I don't know, di pa nato na-verify as it is. Pero bigyan like subjectively, na ideally, mingo, tino,
it exists in my mind. Pero outside of my mind, posibleng dili ka tinuod. Pero ngayon balik ko rin mo, tinuod na naman. It exists in my mind. Sa ito pa, ang kamaturan niya yung ilutan, subjective, dili objective. Pero yung objective, it is kamaturan na siya na outside sa imong mind. Ha? Muna yung isod. Ha? Pero kanya itong isod at ontological man. Mabitan na ba yun na nga, God died literally? Kurang po siya. Ano literally man na? Ang basa nila ng ontological man. Ontological reality in Christ. Kung sama siya, ang duha ka kinaiyak, ang pagdaliyos o pagkatao, nga naiusa niya siya, di ba yung person? Muna pondasyon, diha, dibase, ang komunikasyon ito. Buti pasabot, for example, no? Kini, maunay ang kinigitawag na o hypostatic union. Na, aron masayran o dalit-dalit mong masabtan, unsa na siya, gamiton ang komunikasyon idiomaton. Aron kang dili masipyat ni masugama pagsabot kung unsay naa nga kamaturan ontological sa hypostatic union. Ikaduha, basi patulat ang hypostatic union kini sa parlance of metaphysics of filosofia dili eternal kundi everlasting. Kurang po sa Biblia irihiya ba rin mga Jesus? O kaya naman ato na una dogmatic naman dito. O muna yung sabot na nagamahanay na utok pa, pero katong subayon usay kalainan sa everlasting o eternal. Eternal kayo, why sinugdan, why sa may kang everlasting, doon ay sinugdan, pero why katalusan. Na, philosophically speaking, ang hypostatic union, doon ay sinugdan. Kano sa mga nagsugod? Sa ang divinity, nasabtan ba ninyo? Filosofiya na. Na karon magagaw siyempre ka, Korea Diyos. Parang ang Diyos na intellectual decision. Kama mo tanaw ba kini filosofiya ni kaagi. Ya kini ang konklusyon padung ng theology. Pagkapot sa theology, ang simbahan mo define kung ang terminology gigamit according ba sa lingwahe sa pagtuo o sa simbolo sa pagtuo. Ako na nito kini credo. Kung naitabog na to, definition of terms, practically. Kaya ba, sobra na ka-filosofikan. Itong pari nga definition niya si Sulaan. Sobra na po sa gamit na pisikal. Tapos sabi pa, mga dugma sa paha, kinuod, gamit ang filosofiya, pero pag-desisyon si Pan pag-define, tungkol sa ganoon, kinigitawag ko, elemento sa atong pagtuo. Kung sa iya hingwahe, maugi gamiton. Kaya ang filosofi, kung nagpanday pa ka na, mo yung gamiton niya tools. Muna yung gamiton niya tools. Ang resulta karon, nag-focus sa tools, nakalimot kung sa'y dapat tutukan ang gamitan sa tools. Nasabtan na niyo? Muna ako ngayon sa inyo, intellectual discipline. So, pag-ingon na kong na, hypostatic union, dili na eternal. Di na period. Ha? Kaya itong isultan na filosofiya man. In the sense, kaya may kang eternal, no beginning, no ending. So, everlasting. Kaya doon naman sa sinugdanan. Pero sa mga nagsugod na hypostatic, ang pag-penetrate sa divinity at sa humanity. Nga na ito sa substantial area sa yan, tunay sa kanan, pero may katapusan, everlasting. Pero kaya labi, ang simbahan kung naman yan kung galing lingwahe, ato ang sundon. So kung sa yan lingwahe yung gamit, eternal being, kung sa niya, kay ko,
na maorder na ang katuyuan simbahan. Ganun ka na ang iyang ginamit. Okay, padayon na sila, ha? So, may ontology, tinamba na yun na. Ontos or on, being, na plus logos Griego, study, sa branch of metaphysics, ato pa, meta means beyond what is unsay physical. Mamagana sa filosofiya, doon na yung mga matuuran na nalungta, bisa di makita. Itong tana na, sa una, itos presyo sa una, pinarisyo, pader, kita ka Ginoo. Kita ke Diyos. Okay, gano'n rin. Sa metaphysical mga realidad. Brad, meta means diyan. Doon na yung mga bukang realidad. Nga di makita. Diyan sa physical, pero naa. Makaka naman niya bro. Kamu namin sa lagutan mo. Ay, kung ginagawa, kita yun. Ha? Hindi ko doon na apa na. Pero kita, mas yung sa lupa. Do you see your knowledge? No, pero it does not mean no. Kaya naman, knowledge is a metaphysical reality. Muli, ang anak ko timaan, ha? Kini, mga tinagsit, tinamba na rin. Eh, tamang humana ba ito kay tagsa-tagsaon yun? Sige, padayon mo lang. Gamay na rin, ako na isang up. As a logical reality, mali patayan na to. It is referred to as the predication of properties or, take note, presentation of the predication of properties. Diha ang hubot. Kaya nga naman, wa man masayri, wa man ayuha, paggamit, giunsa pag-present ang mga predication of properties. Namingulit ang logical reality, mabitaran nyo na yung na ba? Katong kanang Eucharistia, dapat humakot sa grado. Lawas nas Ginoo. Wala. Si Jesus, anak manas mahal na gabi. Bot masabot, naabay dugo, puntuan, naglatay sa lawas ng Ginoo. Tubag. Sa amin na pagtubag. Sa walay immerse ng tapir na dumatay na ito ang kalintanan. Bro, ditso, runtang pro. Mo na magbibog ka. So, ang tubag, ontologically, sa Ginoo ito. Pero, logically, naidugo ang mahal na dito. Palaya ba ako, sa inyo kong mama, Los, kung papa, Ernie, ikaw, ngani mo? Ontologically, kanang dugo na aglatay mo, ikaw, yun na. Ang alam si papa, mama, ikaw, ontologically. Pero logically, logical reality, pag-present pa sa properties, sa predication, paano mo? Mga nilibig sa predication, paano mo ba? Logically, na ang dugo sa papa o mama mo. Dahil sa musupak na rin. Kung wala, di mo gikan, di anak ko sa liging kawayan. So na ang ginitawag ko, intellectual discipline. Muna, kamu, umakbang transo, na kung ibo from to mulutaw madugay. Na pasangitan ng transo, kadi masabtan, sobra na talutaw, dili. Kaya naman, si transo, sakto mas dasok sa lingwahe sa pagtuo. Ha? Nasa pagkuha ba nila ako dito? Muna na, i-encourage na mo. Ako, sa iluwa nga, ako magdayin yung matawag ko sa daily discipline. Pero karoon, makasubo na ng trabaho na luwi. Akong tamang sa lumahimo, hindi nila kita epektibo ko. Alam ko natin, disiplina ba sa atin ko? Gagira, galapuki, ito sa hinungdan terminology na. Muli na hitabo sa unang panahon, sa Council of Nicaea. Ha? Kaya ba mo siya number 1 problema? Definition of term. Para sa mga Griego, ang kinagipasabot ang nature. Ang para sa mga Latin, nagpagsabot persona man. Di naglalis.
So, importante ang intellectual discipline. Sayran ang mga definition sa terms or terminologies according to the language of the church. Ya, ikatulo. Musulti galit mo, na magamit ng terminology, klaro nga, tinawa. O kung sanay siya, hindi sulong kung kukuha tawa na. Bakit ang gibutan nga ng publik, makabuk ka na ng mga rules. Kunya, ha? Pag kumal sa mga rules, kamo na'y bahalang husga, kung makadulog na mong patay, buhi, pagkaan Diyos, na kay bawa ko ibrad, na amas rule number 1, na mas rule number 2, na mas rule number 3. Kayo niya, namatay ng persona, tanaw na itong mga rules, brad. Ano ba nilanis? Okay na? Sige. Ato ipadayon, sunod niya pa niya. Na, more na yung sa inyo, we should know, of course, kung pwede by heart. By heart. Matong pa ni San Agustin, intellectum valdiam, ang pagtuon na agi kasing-kasing, mao epektibo nga matang sa pagkatuon. Kanabitan, yagi mo sa tatalang estudyante. Kanabitan, ako profesor sa teology, ingon mo sa una, patay na rapat. Ascoltate sa paminaw, per l'esame, ngayon ako profesor. Non studiare per superare l'esame. Kaya dapat saya pa, ayaw lang magpatuon kaya ang makapasar sa exam. Tingnan siya, indice, instead, study per la vida. O del cuore. Study for life. Buti ko sabot, ini atong estudyuhan, dili na lagay, may nungduman na gumagtuon ta. Nyari ka, wala na. Tapi dalam exam ako sa una, saya ko seminaryo. Isuway mo ka na yung eskripto ba? Kaya kung yung i-check and balance kung saan kita tinuod, kung ikaw na yung tulo. O ito, magsunod exam na sa naristagro. Okay, after 3 hours, tawago na ko balik, exam ka. Balik, matay, wagin kayo nung nga naman, ay naman na, pagpasara na. Pero kung magtuon ka na rin, sa pag-itungod ka sa lunganan, sa pag-magtinga ka, pag-tanong ka, makahibaw yung organa naman. Kung il-cuore. So, mga simple, estudyare per la vida. Kung il-cuore. Okay? Tanaw na to, karon ang immediate connection between sa hypostatic union o communicatio idiomatum. Kung sa may atong angay buhaton, aron mo makasunod, doon ay atong isuwat na Christological statement. God is man. Kinidrodoon na patay ba ang Diyos? No? Take note ha? Christological statement. Dili soteriological statement. Christological. Do ang soteriology related man na sa Christology. Di man pwede buhat mo ng luha. No? Na, tanawa. Unsay proposition din o sa may statement, God is man. We can say that this proposition is true and proper. God is man, not only by the truth of its term. So, di man na, doon nga kabatulan ng dimensyon. Truth of its term and truth of the prediction. Batayan nila ng luha. Kaya kung nawa mo na, awa, hapon, balik-balik yung ito, literalidad, sa mga buwang lang ito, mga bores ito rin. Ang ganang problema, awa, ganyan pagkahuman. Kaya naman, awa, malagay tayo ma-apply ang intellectual discipline. Ano sabi na anak ko? Intellectual pride. Ang pait ko diha, why intellectual pride na lagi nabiling? So, tanawa, analyze na. The truth of its term, God, ang gamit niya terminology is God, man.
Diba? The truth of the predication. Tanawa. Ato ding husayon, no? That is because Christ is true God and true man. So kaning God is man, sakto o tinuod diha ni Kristo. Kaya naman, si Kristo, matuod nga Diyos, o matuod nga tao. Pero patamahuman na naman, ato ding unahon sa ning mga definition of terms. Kaya mo di ta magawa ang definition of terms. Ako sa ditsoon ang definition of terms. Una na itong tatawon ang persona or hypostasis or hypostasis. A person, tigno, kung sa may persona, it refers to the who of a being as distinct from its whatness. It is the who of a what. It is the ultimate center of activity, the subject of the object. Next page. Now, mayroon ka persona, take note kay sa debate ng mga pagkahuman, skultar ka din, divine person. Tapos sa ito, kaluto at pagsabot sa persona, subi persona, ha? Gini, tinambang yung tingkay yung pangitan libro sa iyo, so kay sabton. Ngayon nga persona, ang inyang lain po niya gigamit niya, na sa English pa synonyms, hypostatic or hypostasis or supposite. Kita gali mong ka-inkwentro gali mong supposite, hypostasis or hypostasis o persona, or na sila namiling kung sa Christology nga disiplinas pagtuon sa teolohiya ang inyong panahon. Sa may meaning, refers to the who. Sabay who, kinsa. Mga ganay, Antipulo, Father, mga yun dito, Father, si Kristo yung pinako sa krus. Ano, namatay siya, hindi. Igodong, agong inang, sa may atong larong na rin, ang who o ang what. Ang who o ang what. So, may yung persona, it is the who. Kinsa. Sa iyo naman talaga sa buto na, labihan bukuan na ninyo dito kasabot. It is the who of a what. Ang kinsa sa unsa. Okay. Namatay si Cruz. Kinsa na anas Cruz, Kristo. Ang who. O na unsa, ang what. Sa Latin pa na, doon ay gitawag ko quest es o quid es. The hypostasis or hypostasis is the who. The quest es ang kinsa, namely, yan yung gamit na mga, if we speak of an ordinary man such as Jose, the hypostasis is Jose himself. Ang Jose mismo, ang hypostasis. The bearer ba? No? The bearer is Jose himself. And that hypostasis, kinsa man nga si Jose, doon na lamay mo sa kakinaiya nga pagkatao. So mo na gitawag ko quest es. The hypostasis is the who. Kinsa. Then, namely, Jose. Kinsa, Jose. Ato bito, mayroon ka kinsa, sa ito pa, it denotes the name of the person. And it is actually referring to that person himself. Diba? Kaya kinsa, Father Diyos, na may iba na sa'yo, unsa man ka. Ikaroon ng punta na, unsa ko o kinsa ko. Ano ba nila, crisis na identity? Kinsa o unsa. So may kinsa, ang imong pagkaikaw. May unsa, ang imong kinaya. The whatness. Pabuto tala. So, na ato na i-clarify. The two are not identical. Jose subsists in the human nature. Ano kasabot ko sa subsistence?
ang Jose, ang pagka-Jose, nagalungtad diha sa human nature. But dili ta makasulti, we cannot say that the nature is Jose. The substance ba ninyo? Ha? Kini ako panigit tinamban. Kaya kabot kas actually na binagbasa mo sa Biblia, pato mga Hudiyo, nagpapupubog ng Hudiyo, kaya paringon ni Kristo sa Samuan, Utso 50, Utso na wak sa parang ako diha na. Ingon na ingon, nilamuang, tala-tala, kaya yung sibitaan Diyos. Ha? Pero kita ang Katoliko, kay Bo naman komunikasyon idiomatum, ngisi na ta. Nga, pagsulti ni Kristo na, He is referring to His pre-existence, His divinity. Pero itataos mga Diyo, ang ginihusyo. Ang persona ng Kristo mo inisulti. Nakasabtan na ninyo? Pero, nagkataon mo sa komunikasyon idiomatum, kayo nagbitaw. Di sa imong atubangan nagsulti tao to, pero ayan pasabot ko, ayan pagka-Diyos. Pero ipaangkon lang siya pagka-persona. Ang mga tagod-tagod tayo, sa ito, paano naman tayo sa persona, pero ayaw na ginakikir yun. I-apply sa ang rules, adisel ka mo tuldok. Di pa na ibuon, kaya naman, ba may intellectual discipline. Uy, mga siyempre, paminaw mo. Why intellectual? O sa hindi ako, pride, sakit ni Lucifer. Ha? Sige, siwas mo na to. Na, tanawa. The communicatio idiomatum is the logical consequence of the perichoresis, o sa may perichoresis, or unity of the two natures in Christ that results from the hypostatic union. Namingong ilikat perichoresis, kining word penetrates. Ang divinity ni penetrate sa human nature without changing within the one divine personality or hypostasis that we call the Logos. Sabta ninyo ba? O sa gani ang komunikasyon idiomatum, logical consequence. Logical. Pero yung basihan is ontological. Saan sa mga ontological nga reality? Ang hypostatic union. Na, kung wala ning logical presentation sa di ba aning hypostatic union, magyagaw na. Kaya naman, ang komunikasyon idiomatum, mo na mo, painungdo na to. Mo na yung mga kasbandis. Kaya yung sulti, masam na nga role. 1, 2, 3. So, role number 1. Role number 1 din na. Pero ano ba sabihin niya? Ituldok mo. Ganun pa may role number 2. So, muna gumiyon ninyo. Sayra na po ang general rules. Ano din na mag-away ng Facebook? Ha? Hindi na mag-away na. Ako balikon. Meaning sa perichoresis, Griego mo na ang Latin na ni circumminensesio. Circumferentia. Ano di mo magkasabot lang? Sa mga Latino, ang kanabi kang circumference ka na mag-session nito, di ba? Anak mo na? Anak? No? Meaning, ang divinity na asunga. Ang tulo, trinitarian perichoresis ang ipasabot ha. Ang amahan ng anak, mo na ito perichoresis. Circumference. Sesyon. Ang tulo ka persona, literally ha, nagsisyon sa usalada. Divinity. Kung ito sa mga Latin o, circumminensesio. Sa Griego, perichoresis. Pero Christological perichoresis niya ito ba? Buti pasabot, ang divine nature ni Jesus, nipinitrate sa iyang human nature. Pero wak bubuwa, ni papas sa iyang nasabtan na ninyo? Ha? Like for example, imaginary na lang na. Ang baso, kung isado ninyo ang oil o ang toyo,
makita ninyo ang tuyo mulugdan. Ang uwel mo ay mulutaw. Tanawa. Ang tuyo uwel nagkatipon pero wa magkasagol. Sa English ko lang, united but not mixed. Ito yung giyon ninyo kanina sa filosofiya nga ang hypostatic union everlasting, dili eternal. Sa filosofiya, pero sa teolohiya, magandang disiplina, ang dako kung pinag-udas kamay. Para ba sa tuwa ba nga, rago, pagkapare na ko, sa una ko papare, ingnon lang ko nga, pilisa ba, inahan ni Josue. Pero pagkapare na ko, ako inahan ingon mag, inahan sa pare. Nga naman, ang pare, mas ako, mas akong pagka-Josue kumbaga. No? So, ang ladda, natingon, nga ang dako, mo'y mudas kamay. Muna, ang apostolohiya, itawag na siya eternal. Kaya ang pagka-Diyos, maubay na ulit sa pagkatao. Meaning, mas dako man ang pagka-Diyos kaysa pagkatao. Pero, tinuod yung nagulit ang divine person. Yugnita ang duha ka kinaiya sa divine person. Muna, ang dako, bimuda. Muna, kung nawahin, pasensya mo, pagkakaroon mo niya, kasi makurat mo. Muna, tanawa, everlasting o eternal. Kung sa'yo everlasting, muna sinugalan, berubay, atong dalag is everlasting. Muna sinugalan, berubay katapusan. Pero, ang Diyos yang kinaiya is eternal. Muna sinugalan, berubay katapusan. Pero sa diyan, ang pagkatao, ang iyang divinity, penetrates sa humanity. Pero papasa ang humanity. Para sa uwi ng tuyo, this is analogy. Dili lang yung example. Analogy. Kung saan ng analogy? Kung saan kailangan ng analogy, example. Ngayon kayo mo analogy, ana means supra, ibabaw. So kung doon ay diskurso, ang logos na diskurso nimo, kinalapangitao nimo, ang meaning na nagpaibabaw niya ng pulong na yung meaning sulti. More analogy. So, tuyo o uwel, analogy na. Pero ang kung magsabot na ito, example naman. Kung mag-example, example naman. Dahil na. Pero kung analogy, ayaw kundang pagkanaw sa tuyo o uwel na sagol. Kinalan mo, kubiyan ka, kaya nasa ibabaw ang meaning. Now, you know, what's the difference between analogy and example? Una ko yun, intellectual discipline is needed. Kaya mas tabi kayo mong dugma sa bahan. Presume na nga sakto na mo background sa philosophy o na theology. Pero nga tuwa, kung lagi kayo, mga pare busy, pero hindi ko katis gino. Kaya naman, luwan na kung tinambang niya. Isa, simple lang ba? At least, makaibaw ko sa iyo. Sige, sunod. Kapit na ni Muhammad. I-up. So, alam mo sa kong galikat ha? Humanas ako. Just as it is possible to say that Mario is Mario. Balik sa kunong atas sa kunong asal mo ganina yan. When the subject of the sentence refers to the second person of the Trinity. Take note to ha? Kaya din nagsugod ang gira. It is possible to predicate. Kung may binisaya o predicate, predication. Kana bang ang pahanungod ba? Ang ipaangkon ba? Mo na predication. Predication. Ang ipaangkon ba? Predicate of that subject the concrete properties of either nature. Sige lang, kung ako tataw niya. Regardless of whether the term is the subject of the sentence connotes the divine nature or the human nature of Christ. Since the person of the Son of God, for whom this word God, katong ganina ba, God is man, stands, is a suppositum of human nature. Magpasabot ka nga, si Kristo man ang suppositum, ay ang divine person man ang suppositum, the bearers man. Ang God, the gripper man ni Christ, itugan man siya, stands
is a suppositum of human nature. This word man may be predicated truly and properly of this word God. So, God is man by excludes of predication o ang iyang terminology ang kubag sakto o tinuod. Ang Christological na God is man. So because Christ is man, sakto may man, tinuod man siya tao. Pero umuhunong ko kanila, dili ko na kumplito. Na may sakto nga di kumplito. Ha? Nakatulog na ba mo nga na sakto pero dili kumplito? Sakto pero dili kumplito. Oh. Kaya naman, katula naman. Pero sakto. Diba? Kunang kumplitohon. Ayaw itundok. I-apply sa tanang rules. Ano siya pagtundok? Makulit. Dapat to, diya pas Kristo, Panginoon ni Kristo, na ako wapas Abraham. Diha na. Kamu na, meron na ng bagot-bagot. May koda. Ako yung hidrat ko si Mwita, mayroon na diha. No? Pero kita, bulahan ka, may nagtuon ka. Komunikasyon hindi naman ito. Role number 1. The complete subject, kailangan magkatulog ko sa subject, complete properties. Kanya, mabutaan. No? Since the person of Son of God, for whom this word God stands, is a suppositum of human nature, this word man may be predicated truly and properly of this word God. So, katong statement niya, God is man, sakto to niya ni Kristo. Kaya isip Diyos, God na siya. Isip ko tao, man po siya. Sabta rin nyo? Sige. Sunod, paliho. Just as it is possible to say that Mario is man, it is possible to say that God is man, when by God we mean the second person. Isa may second person na naman ito si Kristo. Now, in the statement, God is man, the term man is being predicated to the divine person. Sa ito pa si Kristo. The Son of God as of the suppositum and not of the divine nature itself. See? Kita ninyo? Dili sa divine nature. So, kining man ayaw i-attribute o i-predicate sa divine nature. Kaya magkasupaki mo na. Wabot na tala. No? This suppositum, Jesus Christ, has both human and divine natures, and therefore both human and divine properties. Next. Now, what kung baliw ng statement? The inverse statement, namely, man is God. It is also true because the term man can refer to any hypostasis that has a human nature. No? So, it can refer to the second person as a subject, as both human and divine natures. Kung i-apply na ito na ni Kristo, man is God as the truth of predication, truth sa predication ba? Logical ba? Dili ontological. Hoy, inunod ka mo sa logical, ontological. Di man nila, buko mo na yung mabagtan mo, ulalis mo, sa kanyang sukan, logical ba o ontological? Bakit na nang reklamo ko gada litirali? Aso man litirali kita? Tingali, as a statement, sakto. Pero ontologically, di mao. Nah, sunod. The statement would be false sa'yo, of course, if the term man will refer to all men or any man other than Christ, such as Mario, because then it would refer to a suppositum that possess human nature only. So, katuling balihon, sa'yo, kung ato ning i-apply sa tanan. Ilabi na kung diyan ni Kristo kay kanuman. Na, sayop siya kay Mario, usa may nature ni Mario. Aura pa si Mario. Pero imo nang i-predicate ni mo, ipahanod mo ni Kristo. Panayon, logically, the presentation of predication, correct. Kaya naman, patuod man tao po si Kristo. Sige na. Nah, dini taron, sugod ha? Muna na ang importante.
Kato kung discuss ganina, ang hypostatic union to. Hindi yun mauli ang general rules. Musubok mo sa mati, memorize yun ninyo. Para ba ng abogado ba, article, gano'n, memorize yun ninyo, hindi nyo memorize yun, mo na hinundan, paglutaw-lutaw, mga likabot. Ang mahita mo, maghimuhimo na kung inyong terminology. Muna nagkana kayo ba terminology ng gawas? Now, okay. Mauni ang the sets of rules that can govern the communicatio idiomatum and somehow would help us to understand the fundamental teaching of the church and to avoid errors and misunderstanding of Christological dogma. Mauni ang hitabo na ron. Ha? Okay. Rule number 1. Communicatio idiomatum fit in concreto. Non in abstracto. Only in concrete terms of concrete subjects may be predicated of either nature. Aron masaktan, tinapanon na rin, saka. Oh. Now, the most fundamental of these rules arise from the distinction between concrete and abstract terms. Na dinhi na ron, mga ito ng gigawas ng kubo. Kaya ang rule number 1, giabusuhan. Gisagursan mo naman ang abstract at ang concrete. Muna na hitabo. Muna doon na God died literally. Doon mo ito kung God died. Kita po ikali. Mag-uotin pa po. Pero hindi na pwede ginamatay. Namatay rule simbahan. Gihatag. Bisa pagsakto ka logically. Pero ang rules mo napasok, sa'yo, na. Hindi na pagkalangin mong gigamit niya mga adjectives niya. Kung huwag kita masuwat ito, hindi na pwede. Tingnan, hindi gamay mong consideration. Pero ito ka ng Diyos na official yun. Na, padayon na, ngayon kita concrete terms, abstract terms, are those that refer to property as it exists in a subject. Like for example, God, Son of God, Son of Man, Christ the Almighty. Maunay concrete. Abstract refer to properties in se. Sabot mo in se, in itself, in se. Natin mo na, in itself, apart from a subject. Balik ko refer to properties in se, apart from a subject. That head, humanity, omnipotence, divinity. Maunay abstract term. Kung saan may isulti sa rule number 1. Ang kinalan, abstract ang concrete, maro'y gamiton niya sa konkreto. Ayaw isagol ang concrete o abstract. Kaya magkalibaw na itong panabot na, morang ikagbuwang na hitabo, na kadhan na kayong diskurso niya ang tubag-ulong mga ato ito. Ito sa Manila, hindi nga sa Manila, sa ito sulti ni mga nangyayang padang ko. Pag-investiga ko na kung pastilan. Tuwinan, pura na eksikuan, ang passer o kristiyan na abot sa ring. Kaya usa ka pare, grabe nung usa ka, kanang gitawag ba, worshipper of metaphysics na. Ang mga bunagin po, mga protestante, gitawag ko sila, kaya ko na po terminology niya, Bible video na tre. Panganggaan na ba? Ang mga simpligaw, sabi hanggang ako. Na, tanawa, komunikasyon pa to, faith in completo, non in abstracto, only in concrete terms of concrete subjects. Saka, diba? Tanawa, the concrete term will signify the suppositum. Sa ito, suppositum, the persona, the hypostasis, the bearer, ang kuba, ang kinsa, the who, awat, mo na konkreto. Kinsa man yung who? Si Jesus Christ. Na may yung abstract term will signify the nature apart from the suppositum. Ato laganing buwan kong kadali.
Isa di pwede buhaton. Ang suppositong ang hypostasis usara divine second person of the Trinity. Ang iyang abstract pahog og duha ang nature ba tao, divinity o humanity. Na ang predication ba klarohon dili isagol. E kung imo sa golon, basta niya mo gipasabot ang divinity. Amo na lang patay Dios ito personal na mismo gipasabot. Kay isagol ba ang abstract sa concrete? Mo na rule number 1. In the mystery of the incarnation, take note, incarnation gali sa Latin in na karne, no? In karne, in flesh, English mo na in flesh. The mystery of the incarnation, the natures being distinct are not fabricated one of the other in the abstract. Ayaw yung ibutan dito sa abstract. Kung sa rito abstract, ang iyang nature ba? Ayaw itulog dito. Kung dili di mo ma-apply ang rule number 2. Kasi, in the abstract, for the divine nature is not the human nature. Klaro kayo na, no? The divine nature is not the human nature. But because they agree in suppositum, sa ito pa diya sa divine person, logically, they are predicated of each other in the concrete. So kaya yun niya, kanang gilansan sa krus, kisa na, sikan divine person of the Trinity. Ang divine person nila, pero ayaw itundok. I-apply ang rules. Ano siya patulugan? Aron masabtan, kung asa niya kanina, ang ihangop sa kamatayon. Ang rules mo ay maghatag na ito, guide. O sunod, mag-dialogue mo, ito simple. Sabi lang ng perso kay, para na ng perso, katong magiging maestro. Kita ba mga, sabi na mga bago, mag-ispo na galing mo, ano magkubay ang mga tawanan? Ang iyong putusan, ang rules. Brad, kaya pa orang tayo sa ipostatic yun ba? Ining rules ka ba? Ito ni subayan, mga asap na mahina nila lagi. Ngayon rules, at yan, sabta nila, ang imong gipasabot, ang abstract man. Dili man ang concrete. No? Sige. Now, concrete words stand for the hypostasis of the nature. A mix of concrete words will predicate indifferently what belongs to either nature. And so forth and so on. Like that, whether the word of which they are predicated refers to one nature as the word Christ, by which is signified both the Godhead anointing and the manhood anointed. Di ba, klaro? Asa may concrete yan? Godhead anointing and the manhood anointing. Ayaw ba ito Godhead anointed, manhood anointing. Magkayagaw ka na. No? Sige. Next, it must be observed concerning this communication that concrete names such as God, man, in opposition to abstract names such as Godhead, humanity, signify directly suppositum and indirectly the nature. For God signifies the suppositum that has the divinity, and man signifies the suppositum that has the humanity. If therefore the suppositum is the same for the two natures, then it is true to say God is man, although it is false to say Godhead is the humanity. Sumunod ito, rule number 1. Ayaw nga Godhead is the humanity. Ang pagka-Diyos mao ang iyang pagkatao. Dili. Kay, ano ni? Abstract mo ni. Hindi man ang concrete. Sige. Concrete words of concrete subjects, both of nature and properties, generally speaking, can of themselves be predicated of either. But abstract words of abstract subjects cannot of themselves formally be predicated of either. See, kita no? Abstract subjects cannot of themselves formally be predicated of either. So ang iya sa pagkatao ayaw ipaalungkod sa iyang pagka-Diyos. Asa man yung dito sa iyang divine person. Pero ikaw, di ba na ka, kining kinaya
mo ni hamok dili ning mo na itawag logical presentation o predication. Sige. The abstract term signifies the nature separated from the subject. For example, humanity. The concrete term signifies the nature as existing in the subject. For example, man. Therefore, this distinction between concrete term and abstract term is of great importance in distinguishing between the nature and the suppositum, since the nature is an essential part of the suppositum. For example, we may say that Christ is true because the second person, see now, by virtue of his divinity is indeed truth itself. But we cannot say that Christ is humanity, because in this case, the abstract term, humanity, is not identical with the divine suppositum. Muna, pagkamatay sa krus, ang itabo, pag gamit na sa komunikasyon idiomatum, ang rules lapas man, ang abstract, isago na sa concrete, ako na itabo na tagugot. Ayaw, nasabta ninyo, ha? The abstract term, humanity, is not identical with the divine suppositum. Divine person. Rule number 2. Kini. Reduplication limits the concrete term to one nature. Another general rule is that we must exercise great care when there is an instance of reduplication, such as in the statement, Christ as man is a creature. Kana, rule number 2. So kayo niya, bra? Sika divine person mo nila. Namatay ang lata. Imo gamiton rule number 2. Bra, matod pa sa komunidad sa idiomatum, general rule number 2. Christ died as man. Rule number 2 na, tinuod niya i-attribute sa iyang persona. Pero ang rule number 2, may mga tanong sa tinawan. Yan, namatay nila. Parehas Panginoon ni Kristo na huwag pas Abraham ako nila na huwag mo nang isabot na na usapot ko na sunod niyo bubuang na pero sinta niyo sa iyo na pero ang rule number 2 yung gamiton pag kayo ang iyong pasabot ay mga Diyos buhat sa gusto ipatay niyo ang tinugdan sa kinabuhi kapag may tinugdan mamatay dami na tinugdan. Pero idiomatic lang. Ang iyang pagkatao di ay. Pero, ang muna, ang suppositum, ang divine person. So, rola, di ba nila yung rola? Kaya magyatong ito, pag ako tinasata, ayaw ituldok. Ang estilo niya, o tatong galing mo, ayaw ituldok, ayaw period ba? I-apply sa role. Base sa role number 2. Reduplication. No? Ang atong gamiton, limits the concrete term to one nature. So, unsa maging mahina niya? So, sa pagkatao ba, Christ as man, matay. Christ as man is created. Christ as God is creator. Eh, ang ihanan na sa reduplication, kanang as. Sa ato pala, sa Binisaya, isip or ingon? Isip. Ingon. Ako sa ako ingon. Accommodating sense. Gawa sa pili ka doktor tinuod. Ako pare ko. Nagmisa. Ingon nga pare. So, accommodating na siya. Pero dili ko pare. Nagmisa. Ingon nga pare. Ang walay karo. So, gusto theological din dito. No? So, at least maklaro niyo ang rule number 2 ha. Reduplication limits the concrete term to one nature. So, kini rule number 2 man inyo ni. Sige daw. Reduplication limits the concrete term to one particular nature, so that what is predicated must be true of that nature by itself. See? So, importante na reduplication. Rule number 2. For example, Christ as man is a creature. See? Kaya na may as. Bao man ay ang ipasabot sa rule number 2. Ini word as.
Here it affirms the statement because the reduplication as man, ingon nga tao, means nagpasabot sa concrete term. Ang creature, binuhat, refers to the human nature. Specifically, take note, specifically, sabi ko sa specifically, tagsa ba? Iklaro nyo ba? Ipihok yun. Specific yun. Specifically, which is indeed created. So, diha sa rule number 2. Next, it must, however, be borne in mind that the term covered by the reduplication signifies the nature rather than the suppositum. So, diha sa rule number 2, ang iyang giklaro niya, ipinasabagsagin niya, Tagalog, ibanggit niya, target yun, ang kinaiyak. So, sabi natin example, yung apply ng rule number 2, ang nagbitay sa cross. Apply ang rule number 2. No, wala na mo dinay, logically, nga, ipahanod sa divine person. Pero ang rule number 2, mo nagtukan niya, ang iyang pagkatao. Muna, yung nana, ayok nga, okay ba sa inyo, ang iyo, happy na ni Maman. Since it is added as a predicate, it is taken formally, or it is the same to say Christ as man and to say Christ as he is a creature. But if something added whereby the term covered by the replication is attractive to the suppositum, this proposition is to be denied rather than granted. For instance, Christ as this man is a creature. Muna di pwede. Ang replication, i-utro pa yun. Hindi na nakao, no? Next. Following the same line, the statement Christ as man is God would be false because the replication limits the concrete term God to the human nature alone. Hindi na pwede. Kaya naman, ang kining man, no limit man sa God. Kaya replication, inubli naman. Which, though possessed by God in the second person, is not identical to God. Rule number 3. Essential properties of the divine nature must not be predicated denominatively of Christ. So, may example lang the third rule is that adjectival names like lordly, concrete, that are derived that already accurately predicated of Christ. For example, we cannot call Christ lordly. Like for example, may nga, Jesus performs the miracle lordly. Sayop na, kaya naman, duha, ang ipasabot. In other words, to call Christ lordly would imply that he is not God. Because to use the word lordly, with respect to Christ, either is not fitting to him who is Lord of Lords, and therefore derogatory, and fails to show a true belief in the hypostatic union. Kung sabay, derogatory. Kana bang nagkapakunhud ba? Ikaduhang meaning is indicative of mere God-likeness. Ito padilig siya tinuod. Moralan of Diyos. Diyos. So, bawal ng lordly. Okay. Rule number 4. Sa'yo naman ito number 3, di ba? Phrases that sound heretical should be avoided. May klaro gitambag sila. Wala mga panuntiho na to, statement na to, na Lord sounds heretical, ayaw talaga. God died literally. Yung basahon mo period. Sounds heretical na. Asa mo na role? Sa komunikasyon di matong. Although the communication idiomaton does not provide us with a great amount of freedom with regard to what we say about Christ, the Mother Church warns us against those statements that they may be technically true, but that can be easily be interpreted in a heretical way. Mao na ang nahitabo nato na uban natong may suon technically true, pero ontologically sounds heretical. Daghan sila ako. Daghan. Kaya usahay, filosofiya nila, i-conclude as dogmatic conclusion simbahan. Ano na, mabugot. Kaya nga itong i-order si Kwati, ang ihatag,
kapi nga na si Kwati. Na ipatuo nga si Kwati. Na naminaw ko kayo. Ako kasabot ko sa si Kwati ko sa kapi. Inom naman po. Di ko lang tinga. Nainom. Kung ako maminaw ko magtanaw ko sa Facebook. Ako naman ako mag-gulo. Karena mga pala yung mga Tagalog. Si Abi Algadiosa. Ilang lagi bandera niya patay. Ikot tao ko yung tabuka ni Pariao. Lahat ang mga Tagalog, Bisanto o Bisaya doon. Pero amin ninyo gusto-gusto. Salot sila sa mga Cebuanos, si Idli. So dito, tagsok. Frontline ng pirmi, tagsok Cebu, si Idli. Tagsok, mag-pirmi. Ako na sunod, ako may taga-Bisaya sa may pare niya. Ako natudlog sa mga batan nito. Ang ako di ko nagitudlog ini. Kaya, ang rules ba, rules. Kaya na mga maasin, kuya ng mga maasin, bias sa mga lalu, ginaan mo din sila, nanapag mo sila yung mga precocious knowledge ba? Baik ito mga batan mo, kaya itudlogan mo, absorb ito. Ang ilang buwan, yung buwan nila, ikan dun sa inilagda, no? Kamay di sa atin ito asun, hati kami naman, no? For example, if we were to say Christ is a Christian, we run the risk of sounding like the Arians or Arians who believe Christ was completely created and therefore less than the Father. If what we mean to say is that Christ's human nature is created, it would be better expressed with a clarification, meaning by applying the rules. Matay ba? Santo, divine person? Mamatay ko divine person. May isip ba? Di pa ang divine person. Nagbuwa ko. Wapay ka, iso na may klaro. Magbuwa. Pero, i-apply mo rin naman ito. Namatay ba ang iyong pagkatao? Pero kung may sulti sa simbahan na ipaangkon sa divine person. So, logically, technically, ang divine person, ontologically, di mo siya matay ng divine person. Namatay. So, tumalaan niya ng logically, ontologically, subjectively, actively, passively, mawala yung mga ligwahe expression sa theology. Labi na Christology. Kung di mo kayo bawa na mamuha mo. Actively, passively. Like for example, inigitawag ko, pasibo-theological. Saan ang pasibo-theological pa rin? Nga, kung sa kapagita mo nga ang Diyos, yung mismo mo naging mo. Gawag intervention sa tao. Like for example, virginity sa mahal na virgin. Pagpanganak, ulay, papamanganak, human manganak, o before, during, after. Virgin yan, hindi naman. Theological, pasigo, o pasigo theological man. Buto sa it is an act of God. Nga siya, yung mismo mo naging mo. Wala na ganun sa palumos. Siya yun. Kamu kay ba? Theological, pasibo theological. Like for example, sa mga gospel, asa may sundergot ni San Lucas. Sundergot. Saan sundergot pa doon? Kasi San Lucas na diba? Hindi mo makita sa uban. Kung ikaw sundergot, example na ba? What I mean is, kinahanglan, mahinasa ka sa lingwahe sa pagtuo sa atong simbahan. Dili na itong interpretahon kung tagaan ng bagong terminology na moderno. Otherwise, mahita ko Leopold Bultmann. Nakadawag na Leopold Bultmann. O sa konklusyon na Leopold Bultmann. Basta sa New Testament. Ni konklusyon na po saya, kaya New Testament, nabagoy Diyos, nabagoy too ang Diyos. Si Kristo, lingkod ko sa toong. Nabagoy too ang mahal niya. Spiritual. Wala lang ang New Testament niya, bisuhan ko Greek o Hebrew. Gihubat ang modernong lingwahe. Pare, ako. Diba? So, last, conclusion. In all cases, our use of language concerning Christ, take note, must be faithful to the reality of the hypostatic union. Those predicates that appear ambiguous, sagot ko ambiguous,
Kaya ba mga terminology ba nga lisonon ba, naway klaro, yan, nagsulti ko, utro ko way klaro, samot at hap at inalugay, no? Should always be clarified so as to avoid heretical interpretations. It is always of the utmost importance that the language we use display logical congruence. So may congruence, logical congruence. Kaya bang, ang ato ba kung pagkatarungan pamahaya, congruence, ito bang muhantag bang agianan ba na magkatakdok na dihan na kita ba? Muna yung literal congruence. No? Dili kay hahimutang statement bahaya. Para pag kita na gahimugdahan, kita na ko'y makaagid. Mora na itabo, no? With the hypostatic of the divine of divinity of Christ. Conclusion ay salamat. Inabdong sa nastilo sa iba student. Masama ng profesor. Conclusion eh. Dagko na ginawa ay conclusion eh yun eh. Communicatio idiomatum is simply a consequence of the hypostatic. Nakinamdam mo sa kong ganina. Amo na hypostatic yun. Kini. Ang komunikasyon idiomatum, gipanukad nila, araw masabtan ang hypostatic yun. Muna ang rules importante. Because the two natures in Christ are united in the one suppositum, or hypostasis, the divine person, the Son of God. We will predicate what belongs to one nature of the other in a complete. Yet the two natures are not intermingled or confused, so we must always ensure that the rules discussed above are always observed so as not to imply a lack of unity or a confusion of the natures in Christ. Formulated in ito, again, logical terms and ontological law. Underlying the communication idiomatum gives us the following rule of predication. Whatever is predicated of the divine person of Christ, according to his divine nature, can and must be predicated of the same divine person also in his human nature and vice versa. But, see, rule number 2. Ang uban ganda literally, gini naman, na may sumpay but. So it implies na rule number 2. Ang one, ano kung pasabot, di ataman. Kung naiwan, na ginito sunod. Ha? One, butang ang tag-only. Ewan na yung sunod. One man, wa may only. Di na ito 3. So, ang one, mauni. Rule number 2. But, the predicates proper to the divine nature must, word gamit must, not be assigned to the human and vice versa. Klaro? Ha? Kung hinaw ito nga, sunod, kung na nabili, may tabuan na, mahangin lang ko ninyo nga, kung ano lang, may rason, is it din of discipline? Ako lang pa-asan na itong charity, dili na itong tubayan, kanya ato lang encourage nga that is divine person. Hindi ito po dili mo sa marang tulo the Father, the Son, the Holy Spirit. Politically speaking, these three persons have no beginning and no end. Yan ito po sa marang ang hypostasis or the divine person of Christ, which is eternal, possesses additional nature of being man, and it is being God. So what is predicated to the divine person as his human nature shall be added as. Kung tayo, doon ako kisulit nga, kanang predicated, the divine person experienced death. What kind of death? Yung sila, mapigay, the death of the divine person is the separation of the body and soul of Christ, which is not the death of the divine person. That is the death of human being human, being nature man. Magamit na ito ang atong mga ginganlan of analogies, kaya hindi yung tukma, pero masabot-sabot ba?
kanang ipahamtangan. Ituto ni si Brother Adam sa 2 Corinto 5:21 nga si Kristo ipahamtangan sa sala. Pero nagpapiling mo rin sila. Mana na Christ is considered a sin, but He Himself is sinless. Mana? So, kung na to how to simplify ng sabot niya mo itong ingon ni Father by principle of purification. Rule number 2. Ito na mong bilid ko kagiri niya si Kristo, ingon ta na butalan ko yung as, ingon. Si Kristo magbubuhas sa liputan, ingon ng Diyos. Si Kristo subjected to reincarnation as man. Ito kang pinayas ko na. Pero hindi kayo siya nawakan niya. Mana divine person pero. Awan dugma mo na. Dugma mo na nasa tumito sa Dugma Bible, the old page 36, 37. That the Father is eternal. Eternal meaning no beginning and no. The Son is eternal, meaning no beginning and no. The Holy Spirit is eternal, no beginning and no. Sa page 35, iklaro niya na eternity in its nature of God, nothing mutable in it. Kanang pagkaway sunod na ito yung kasusan, diya sa divine person, what yun ito sa nothing mutable in it. What yun, kanang ito bumusan. So therefore, the explanation of Father Joshua Karuna, lipay ta niya, i-recorded mo ni Dong Chua, and by the virtue of live streaming, natong programa karoon niya po sa lalay kapits kalibutan. No? Maybe some Catholics living in Canada or Australia listening to us, they are really confirmed what Iber have shared with them in the preceding days. Ang unang mga daw nila, makonfirm na sa sakto kayo, very candid, very concrete explanation of Father Karuna. Yeah. May recorded pa na ni the Dome na naman tayo in PowerPoint to be extracted, written in English niya, pareho na ito, binisiya ito sa mahimo. Hindi lang mo lapas sa isip. So, somewhat covering sa matupari-pari nga mukha, mabugiya ba na ito sa sundal. So, kita rin mo, kita rin mo na nakita sa inyo. I think that is the task that we have, a challenge to each and every one, to learn how to concretize. Marabang isinsiyo na ito. Hindi kayo paid, hindi kayo somewhat na ilapag kita mo sa ating ito. Minuduman. So, again, ako tagal si Bapak si this is very official to our listeners staying outside the country, Philippines. We are requesting you that what he has spoken and shared with us this evening is not really somewhat extracted from his own mind. This is coming and founded upon the dogma of the Church and the Holy Scriptures and the authorities of the Catholic Church, the Word of God, the Bible, and the Apostolic tradition, meaning the teachings of the fathers like Saint Athanasius encountering with the Arians. The doctrine of Arians is this: Christ is only human person, human being, human nature, nothing to be attributed to being God. Pero sa Athanasius, deklaro niya na Jesus Christ is consubstantial with the Father. Substantially, essentially, He is like the Father. Manangawahan o isunugdan ko yung tapusan, ang iyang pagka-Diyos ni Kristo o isunugdan ko yung tapusan. Yeah, magagawa mo. So that is the meaning of consubstantial with the Father. In se or per se, eternal, no subject to death. The Father, the Son, the Holy Spirit. Pero something concrete, dedicated or attributed to human nature, that Christ suffered, that Christ died, that Christ was risen, these are incidental to his human nature. Human nature. Not as being God. So, muna ka, kita mga Catholic faith cathedral, kita may nasa Cebu, we hold so much on clinging to the dogmatic teachings and the revelation, meaning the Bible, the written revelation, and the apostolic tradition, which is called also a revelation according to St. Paul.
as we render to you the teachings that we relate to you, we deal by our written word and by our traditions. And if anyone comes to you claiming to be a teacher but does not respect our tradition, yan off from him. No? Nakipadagan nyo, buktis na kong kalikod, ang itudlo, pinagig sinuwa, o pinagig tradition. Kung doon na yung mga magtutudlo kung ang ninyo, na dili po dapat sa tradition, sa liquid na naman. I think that's very concrete. Those Thessalonians 2, verse 15 and 3, verse 6. Okay. So doon na po yung pumunta ni Father, please address to him because he is willing to share with us whatever in life. Okay. Father, si Dan, boleh pumunta na. Sige Dan. Bayo balik ka na rin para tumulong mo. Mayroon pa na o sa itong magtutulog lasok, kanyang tanan, mga katulog Chris Bender, yan na itong tanan ako kay Kaunan. Pada, hamay, magpapunay niya lang ba? Hamay tinuod na nga sakto. Si Kristo matuod nga tao o si Kristo matuod nga Diyos na nagpakatao. Naigitawag ba priority importance ba? Itong duha tanan mo gitawag sakto mo to pero nagi mas makuna pa nga nay ganito. Sa mga Tagalog na mo nila. Ang Diyos nagkatawang tao. Oh, nagkatawang tao ang ina. Nasabi mo na asay sakto ang Diyos nga nagpagkatao. Abi ko ninyo mga isuod sa again. Ang tao di mo ginatawag kong being, human being. Ang ato becoming. Kaya Diyos na maging being. Oh, ang ato becoming, to be. So kanapa yun ang Diyos nagpagkatao as statement, sakto ka na. Pero ayaw ikuwang ang theological na explanation. Araw na yung konkreto. Adiwas, ikbalan mo niya ang resulta. Mabitan na Diyos Manila, ako sila example na lang, kanapit ang tutaw. Imuunan yung sundan. Ang iyang bagong forma, sundan na. Pero ayang pagkakutaw na. So, para sa tanaw, Christological explained, correct na by definition o by predication. As Christological explained, sakto na, ang Diyos na kita. Parallel sakto na ito gusto pinipala. Pero sa ganun na ito official teaching ni Catholicism. Sana sa page 145 sa Fundamental Catholic Dogma. Jesus is 100% God and 100% man. Wala sa atong credo, matuod ni Diyos, matuod na tayo. Wala nga, tinuod sa Diyos. Pero ang tao kaya kami sa lagutan ng kabubuto that defines the entity or characteristic of a person. And Jesus Christ as God has also infinite person. That also characterizes his being divine person. But, I don't know but, he is only one person, not two persons. The two nature really conglomerate in his divine person. Ang luha niya kasi nahiya, Diyos sa tao. Nasa divine person. Dili duha ka persona. Kaya ganda mo daw, historian, heretic na mga Kristo daw sa persona. Usa ka persona. Ang iyang kinayas ko na tao, kinayas ko na Diyos. Diha, siya divine person. Wa mo kasambo. Wa mo sa unifer, unmix, and transform. Wa mo sa. Kaya mga si Martin Luther, wala ko na ng Berea sa misophitism. Nga pagka-Diyos ni Kristo, gibitan siya pagkatao. Huwag ka nang iyang pagka-Diyos lawa na, kaya siya ang tao. Marang misophitism. Muna yung na ito nga, namatay ang Diyos kay tao. Nawa na kami ang pagka-Diyos. That is implied indication of this misophitism. Muna nga, wak man tamang ang atong kalaki sa atong pag-share nila, wala yung
Hindi sebentar ako. Pero actually, that is what is found. So again, niya po ba si Father, doon na po ay Lieutenant Esbert, Adam Ampere, atong Archdiocese President of the Catholic Private Defense. Takang kaya mga prito at nahimong niya, niya iyang kaligtong kapugihan, o ka-fidelity, katapatan sa Tagalog pa, ang pagka-maunong kumulan. At ang tagay kasi pagpapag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 p
School. That's all, Brother Sok. Yes, I have one question for Father Joshua. This is just only to clarify matters regarding the same issue. The God died literally. Last, I think 2 weeks ago, with Brother John Porcano, ito sa IEC, meeting with the various organization, the Catholic Church in Cebu. They want to commission the living fathers. One of the speakers coming from Manila, Tagalog Bishop. I don't know who's that Bishop. Nakalimok sa Lido Padre. Muna yung putana. Because of this issue, God died literal Bishop. How do you resolve this issue that says God died literally? Is it really literal, or any other language to be used? Sagot niya, Father, this is just for the sake of clarification. Ingon siya, God died literally. That has been simple long time ago. God died literally. So I think Father Joshua is very ready to answer this question, to clarify this question for our Catholic brethren. Huwag nyo ipawag ko sa last obispo na muna, pero nagunanin mo yung ibang mga pare, ibang mga obispo, mas maismo na God died soteriological. Hindi ko lang tingnan berada. Anak-anak na muna sa obispo, soteriological. Kaya naman, yung natin magunan konsepto nila, nga naman doon, si Kristo nagpakatao. Kaya ang tao nakasa kung sa may resulta sa sala, kung nagigawag ng infinite insult. Ang ng infinite insult, huwag yung tao magkakuha na. Diyos lagi magkakuha. Muna nagpagkatao, si Kristo, kaya yung pagkatao, muna himong tulay, nagianan. Pagbalik sa Diyos ng tao, pagkulit. Una, araw na ang infinite insult, ang iyang pagka-Diyos, mihangog sa kamatayon. Pero inisulti, God died. Anong pa na si Anselm o Canterbury. Pero soteriological. Dili, inong katungan yun sa Christological or ontological. Soteriological, sagot mo soter. Soter means kaluwasan. So, diya sa natad sa kaluwasan, pwede nang pulo nga gamiton. God died. Pero ganang literally, matay na hulog mo nag-iskal mo, kung kapasa literally. Pero ako lang na sunahuna, tingnan ang council in general Christian ba? Soteriological. So, matay, di ba sa paghambog yun? Nahulog ka na nag-iskal, Latin. What may literally? Verbatim, Dios voltos est. Si Kuan ino ni protestante nga teologian, nindo tinuon kay wala ang terbigabiton ba ang Dios mihagop sa kamatayon. So theological na. I think na data mo pinas mo sa bispo kay abi ko din may son, dili may konsa kinahanglan. Ato bang pagsabot ba? Kinahanglan niya, masayra na to, kini mo theology, mura ni minus pagkaon ba? In general theology, pero mura minus pagkaon na soteriological, na historiological, etc. related na sila sa matag usa.
Pero wala silang kaugalingong prinsipyo na kinala gamiton nimo sa diha na disiplina. Ayaw na ito. Itanong na nimo dito, o ang kaya dito. Na ang superioritical do related sa Christology, pero ayaw na sa Christology tanan. Kaya naman, magyagaw na dito sa yun dito. So I think na di ko kakintulog kung sa ina siya. Pero I think soteriological. Yo may lang magdanagal so. Father, good evening. Unsay imo ika-advise, Father, sa kining always nila kapangutan na even usa ka pare nangutan na yung common nila nga pangutan na nga mo-obey ba mo sa ACDF o sa CBCP, yes or no? Base sa letter ni Father Sopan, muna ila always din i-conclude. Dili man ta magisterium, matong lugar to individual disya or individual this is not a magisterium. Namatay, nagpasilong atas kanong puno as demokrasya sa simbahan. Kung siya akong isulti, mo lagi ito akong na i-clarify. Aron na ka ng mga ambiguous pa. Mao na hinungdan magkatubot. Kaya ko sa ang iyang gisulti ng terminology, lahi po pagsabot pikas. So ngayon kong advice ako, una na lang. Una, atong padaan na itong sarili. Naman na sa 1 Pedro 3:16. Kinalang maagbog ka mo pagtubag sa mga pangutana. Sarili. 1 Pedro 4:8 covers multitude of sins. Don't be scandalized nga kung maglalis ka, nawa na itong pagkabalaan din. Hindi na maglalis ko sa mas paagi nga ma-purify ang kamaturan. I mean, maklaro ba ang kamaturan? Pero lalis nga personalay na, kana din na maayo. Bubog ka, etc. Objective ba? Okay? Kung di na pa maglalis, kung saan na natin pagkahibaw? At ito magaling mga pari, ang Ginoo, nagiglalis mo ganun. Pero objective sa isyo. Yan ka ng yes or no, minatito mo na. Hindi mo lang dawa, doon siklitor. Yes or no. Kung nagsulti, di ko mga magisterium. No? So sa ibato na ito din naubo na ito diyan sa charity. Kaya mo man na ang itudlo kaniatos unang mga Kristiyano. Ito mo suna ang lalis sa unang grabe pa sa ato. Kung basa mo sa history sa Church Fathers, grabe ang lalis mismo si St. Jerome sa Agustin, galalis, nagigsuwat, mga brilliant, lalis. Pero, kung sa may common denominator is charity. Kaya ang unsay luwa ni mo, objectively, masayran ni mo, gikan niya. Siya po, ang wa niya, masayran po niya, ang gikan ni mo. Dili kay, maningkamot ka, nga matumba ni mo sa panatarungan, dili ka tumba, imo pag yung tamakan. Mao na ibati, di ba? Sumabot na nag-advise ko nga ganito, ayaw mo advice, ano na ito mga ito? Naubo na ito sa charity. Pero huwag na magpasakot, hindi ka maglalis. Lalis niya, kaya nga naman, rational being mo ta. Babata na akong professor, yung niya ang ulo ng ukas, ibabaw. Rationality mo ta, naman tayo rason, pero natungkuhan ko sa context sa charity. Okay? Kaya nagsulti rin, Father Joshua Cardona, at mong ipaklipan, okay, sa 1 Corinto 8:1 na kay Bao, magkapaburot mo ba, pag-claim to claiming pride. Kaya gumang ko ito, sa hindi strength. Pero, katong tanahan mo, Brother Adam, kung si Padre Cardona may tubag ito, iya kong gawin na meaning, is it really result of the Father of the Son? That is, God died, literal, shall be accepted. May reason sa ito ba? That is really the reason long time. He did not define what is the ontological or divine person as eternal and immutable.
and what really happens to the humanity of Christ that died, predicated and attributed to His divine person. Ipahamtan ba ang iyang kumatayon sa pagkatao, ipahamtan sa divine person, ipahangkot ko yun. Wala kang gano'n, kining isulti natin ba sa mga pikihin mo siya, no, ay ang pagkatao na naaliha sa kinaiyan ni Kristo na divine person sa siya kinaiyan ng tao. Nabuwag ang galang klaro. Pero, iklaro mo mula sa Catechism of the Catholic Church 6:26 and 6:30. When Christ was in the tomb, He continued assuming the body and the soul separated temporarily by death. That is the real reason that Christ was risen. Wala pa rin sa iyo, si Kristo ito kung continue dito na yun, nga nagunit sa lawas o kalang niya nga separated o buwa, temporary kahitan sa kamatayan. So meaning, the divine person is not who will really assume or possesses the body and soul that he is already dead. By the way, I hope na ito Adam sa ating says and sutihan ni Father Kadungan, something ambiguous. Nga kanapang piho at declare. Kaya kanapang yung nga, God died literally. It is the principle of ascribing or predicating what happened to humanity of Christ to His divine person. Nagdeklaro man na ang iyang divine person, may sunugahan ng buhay katapusan, with constant present, and nothing immutability, may kausapan. Kaya, that is immutability. From life, in goes to non-life. That is immutability, kausapan. Huwag may kausapan ng Diyos. Wala kaya ito itong i-explain. Kaya naman na sa Catechism of the Council of Trent, page 56. In the strict sense of the word, we can say that God died. Sa stricto, kasulti yung mga ng Diyos na mga. Yung isupayan, may expression, may explain. Parehas kasulti niya, but you have to explain. Ingon na isupay, though Jesus, in His birth, in His suffering, in His death, and in His resurrection, are incidentals to His human nature only. Because being God, He cannot die. Wala na, kanapay yung God dahil literal. Hindi ambiguous pa. Kaya na nag-explain, ito pa ni Padre. Kaya kanapay yung Catechism Council of the explain. Yes, Afghanistan, page 41 ka libre na. Niya doon na yung primato ko yung Archbishop Socrates na liga. Ulit pa sa hawang, dali. The death of Jesus, the ultimate demonstration of human nature of Christ is His death on the cross. Because God cannot die. Klaro ka, kailangan ang magpaila sa Diyos ng kumpat na ito na si Jesus namatay sa iyong pagkatao. Kaya yung Diyos dito. Klaro kayo. That is imprimatur by Socrates Medica. Pero wala kita pala mo understand with Adam. Because this is really the question covered with some provision stated by Brother John Soa. Shall we accept and obey what the CDCP decided? Actually, that is questionable question. Question why? Because did Father Luis Supan interviewed every bishop, and that really carries that that died literal is a decision of the CBC. Believe na diyo, ako sige kung kanda na, humaba kung kanda na ko, isang tubag. Yes, pero mo maningil na ko. So, kaya naman ito, tubag ni Padre Supan mo. Kasi may lutan na ito, siya sige tubag. Ano ko kung na? Kaya ko nabigyan. Father, Reverend Father, I would like to tell you that I am somewhat dissenting your opinion. But my respect for you as a president is lasting. Tagal-tagal ka kung pagtahon, isipay. Tawag ko din. Hindi akong somewhat nagsupa. So, ako sa important.
Someone like this, Montana, do you believe that Christ's divine person is eternal and immutable? Please answer me that. As you did answer Brother Ramon in writing, please answer me that. Second, they quote that the book, the creed, page 41, which has the imprimatur of the Archbishop Socrates Villegas, that the ultimate sign of Jesus Christ's love for us is his redemptive death as man, because God cannot die. Now, would you disagree with this statement being imprimatur by Archbishop Villegas as erroneous? Please answer. That two question hindi na answer. Pero sa pangutanan niya, Brother Ramon ini, Father, some Catholic defenders subscribe that God died figuratively. Is it really true or God died literally? That is the question. Ito lang ba yun? The wrong answer is God died literally. No explanation at all. Jadi yun na. There is no. God died literally. No explanation at all. O yeah. Nawala si Brother Ramon nga Bradshaw, interruption ka ng pareha kung saan man siya dogmatic theology na o professor na sa metaphysics. ito na siya, sekretary na siya pwede sa CBCP. Ang lagi professor man ako, ay di ba? Ikaw mag-ulit Bradshaw, ibawal na tayo sa mga pare. Specialty niya ako bato. Lagi kay, ang mga pare tanan na may dogmatic. May uban filosofi ra. Dili mo nang kana ko nang sulam kasi Wala siya mo. In fact, ang iyang hanap ng mga tubag, Dili siya fit. why you say, Solid dili na kapit. Lubag na puro ka ni Father Supan. Ya, ingin sila mo nga, Drake, pwede ba mga ko sa Bupias Tubat ni Boniverso? Ingon ni si Father Supan daw, na ito na pangayon. So, what will go? I was not asking him that make two questions is correct. Can you remember mo nga, doon kayo ang source for the Pansupan. Pero di ba ako kasi hindi ka na sorry ka na specific pa daw. Ako din alam mo nga, Brother Mo, I will tell you, I will not alter or change my answer to you. I would not add any answer that given to you in writing. Wala yung isang kaya wala wala. Nagbaabot kong gaso duha na kong pumunta na yan. Do you believe, Father, that the Christ ontologically is eternal, divine person, and immutable? Please answer me right. And the imprimatur by Archbishop Villegas, ako sa nagkipunta na, wala kayo nabutubag, nangilong na. Wala. Bradshaw, naghatag si Brad Ramon sa ako og letter, kamo daw to ang gihatag ni Father Supan sa imo ha. I-send niya sa ako through email, pero ang file na gihatag PDF. So nangutan ako sa pwede man may makahimo og PDF, ka-edit pa namo sa wala pa na tao, wala pa ka na tao. Wala na kong biyahe sa kuha. O PDF ra gyapon. Actually, that was written on this to me at time. So, ako ipakita. Si Ramon, so kinito nga, there was a second letter addressed to him asking that question. Muli ko si Pagde, sa paniya ka ng puta, yan, tubag, suwag niya address to Ramon. Wala ko sa bakong tubag, di isa na kulungan. Wala yatag niya na kulungan. Anak ko, kabaning Gloria, gano'n din magkamutubag in writing as you did to Ramon. You answer the Ramon in writing. Why not you answer me in writing? Sure, hindi ko siya. Kaya kung ako sige ko ang mga Archbishop, lugar na kayo, lugar sa ating argumentation pa. I quoted many theological parlances from the dogmatic this book. That's what it is, you know. By the way, I think I will subscribe the advice of Father Joshua nga padakan na to atong charity ba. Ito mo bigyan ng 1 Corinto 8:1 nga kay Malo. Paano paguro samtang gugma ang katigon. Actually, I think you observed. I did not answer Alvin with the Mondo. Sumiti Levelos. In fact, I was a lawyer, Vice President Catholic Defender, si Brad in Mike Abbas. Hindi ka mukha ba so pag-uwi. This is Levelos. Pero na po, nothing. You can carry that. Many people know who is that. Bisan si Padre, kini atong National Special Director si Padre Lucas, kung sa kipumunta na,
Father, usay mo yung pupunta rin. Usahin ko ka. Nagpagyo ko ito. Di ba, hindi ko kakita one line, something coming from me truly, that I answer, Brother Alvin. Because, muna nga, salamat na yung Padre niya Senato, basta ka to, recorded pa to, many people around this country, and likewise people staying in other countries, listening and watching us through live streaming, makadungog na nito, very official. And the rules 1, 2, 3 are very helpful to us, to guide us. Kaya ganang yung mato, komunikasyon yung mato, parang gina, okay na ingon do doon, sir di bahaya. Kung binunta si Kristo, Diyos, mga kagawang mabuhat sa langit o yuta, ingon na Diyos. Nga si Kristo, isakay yung namatay, ingon na tayo. Simple. Ang yun po ni Brad Chog-Chowa, nagatong nasa PowerPoint, if you can extract that into written, I will try lahat ito mo kasiguro na manaman ang siya ang gibuhat ni Padre kaya himuot na nag-documents yan naman ay pirma din ni Padre that's already official. Ito na yung maglalis-lalis na ito, we have a consultant and the guy is a missionary and he has undergone theological studies and he is extracted from the Bible. Anak lang, diabdam nito sa panahon. Taga na ito another masibang pagpapatuloy. Kanya kami, katapusan ako pulundok, hindi parang sa itong health. Si Tiban daan, huli daan kung natulungan sa akong sino. Isudyan ko, Bradso, nanong ka, ay mo kong diyatagan, at dahil ko hindi ko katuo, ikaskan daw at pupunta. Diyatagan ko niya kung hindi ba organic. Supplement pa na, nagkatuo ko pero Bradso, dahil isa siya. Pagkapit niya na, kataan lagi, doktor ko lang usa ito, yung nasusikatan. Ang doktor niya na po, binaw ko kayo yung sugar nila. Kaya kay now man, mabot ang panahon nga, he will stop subjecting to dialysis. Like kanang dialysis, ang tulas ko tayo na ito. Doon yun ito pare, brother, sa maybe, si Padre, itong Catholic offender, si Duha, si ini katapusan di betul nato kauban, dialysis from 1 to 3 months, hanggang 1 day, matay. Yan si Leo Suarez. Matod pa sa mga pare dito, kinis pa rin Leo Bradso, kauban mong gininin mo niya ito, Catholic offender. Very precious to the diocese of us. Siya naging mo ng para sa ambahan ito, pero ngayon ang bahan lahi sa ito, ito rin mga doctrinal, biblical, apologetics, dito kasi. Bago lang mamatay ko ito, hindi ma-isip sa ingo na ito. Luhilan ko, isip ko luha, ay sumod kayo na. Pumuntan niyo tayo, bisigaw, ibaw ko nga, nag-ampos sa panahon. So, I think we are so satisfied and happy being with us, Father Joshua Cardona. Niya, ako nang i-extract niya, ako na niya, pinipili siya ng ladang, niya ako sa Taco Coffee's father, sa dagan ko mga term na ato yung klaro, congruous, ambiguous, yun na. So, salamat kayo niya. Katong ako ngayon ninyong kuwan, kilim siya ni. Katong supplement, organic, closely ba? Wow, close ito, ano ba diba? Tagwan daw siya, usap. Pero di ba, hindi mo ko, kuwan na lang, hindi mo ko hindi na, I just endorse for free. Kaya naayon sa kung akong internal conviction. Wala nga, doon natin lang yung presyo pero bato karato kay parang si Brad Crispin, di ba anak? Niya doon na sa itso, hindi nga kada ano na ito, pagkandusik pa para siya. So, yan. Salamat kayo. Maliw ko din yung tas kampo. Kung ano itong kampo, ngayon kapatalangan yung Father Jesus. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lagi ko kamahan, pasalamat kami sa puto kayo ka na mo. Tutuloy kami pagkamapinumsano. Tutuloy kami sa kalikon, sa pagtuman, sa nasulat ng balaan na pulong sa Diyos, kasulatan, o usap sa mga panunod official sa na kami o yugbo, tuman, ilang mong panimawang pa sugot ang
abiso tambang ni Father Ragusa. Joshua, Duna, nga mong balatan pa, dakan nga mong magsabot o charity towards them. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus, sa panapang ni Santa Maria Virgen, atong inahan, o sa panalipod ni Senyor San Miguel Arcangel, yapil sa natong pagkampo, sa Father Joshua Cardona, sa iyang Tibor, sa one of the missionaries now in Luzon, and the power of prayer that will abide with them forever. Sige hapon. Amen. Amen. Sa ngalan sa mga, sana, o sa Espiritu Santo. Amen.